sound check test mic 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 so welcome back po ulit guys sa ating channel stock play at bago natin pag-usapan ng mga top trending stocks sa araw na ito ay huwag kalimutang mag subscribe sa ating channel at pakipress na rin po ang notification bell para palagi po kayong manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin about sa stock market so let's start So, syempre, dito pa rin, ano? Ayan. So super trending tong ano na to stock na to na ano, dito. So right now suspended pa rin guys. Kaya wait. Okay, so nev November 11 to eh. Yung last item. Oh, ayan, tama. November 11. So, i check natin dito guys sa mga videos natin. November 11. So, ayan. So, eto guys, no? So, eto po. Pakicheck tong ano na to. Yung video na to. Ayan. So, ayan. So, eto, no? Si 1.5k views 5 days ago. So, yun po kasi yung last update natin kay dito. Since nung siya ay nasuspend, no? Ayan. So, let's go back. And, uh... Next natin, CC. Siyempre, CC yan, ano na? CC. Alright. So, base dito... Wait. Ayan. Tapos, i-hide natin yung mga... In mga indicators. So, right now, we have a bounce. Okay, sasabi so nga natin, possible mag-hold, ano, sa ating trend line dito. So, we have here a nice bounce. Right? And sa part na to, ang resistance natin for for c is 6 pesos. No? Ayan, no? Series of touches, eh. So, we have one, Two, three, four, five, and possible dito. Six, no? Ayan. Six pesos yung ating resistance. So, pagka nabasag yan, ang next target price is six point forty-five pesos. O, ayan. So, dito na yun, ano? Sa so, gawing taas, guys. So, we have here one, two, and three. Ayan. Ayan. So, 3 touches, no? Ayan. Tapos, ang moving averages, 50, malayo, 100, malayo, 200, malayo. So, ano pa naman siya, no? Still intact pa rin. Moving averages, tapos, k-cloud. ayun. Good. No? So, nagbabounce pa rin sa may taas ng cloud. Ayan and sa ating mga indicators so we have here nice bounce right so bounce yun nga lang this part is resistance and so pagka nabasag possible magre-retest ulit dito yan ano sa ating trend line diyan okay yes, so tingnan natin bukas <coughs> And, sa ating MACD, so, medyo nagko-converge na ulit. So, this is a good sign for C, ano? Eh, ayan, ano? So, nagko-converge ulit, guys. Tapos, kung papansinin natin, sa histogram is, o, oh, sa So, nagpiprint out na ulit ng higher low. Ayan. So, good sign to guys, ano? For C. Ayan tapos sa volume let's check so binhusan siya oh. pero nagflip na nga ano? ayan so tingnan natin kung susustain ayan, kasi binhusan to eh. tapos nagbounce ano? bounce hard saan sa strong support ayan dito no, sa may sinabi natin kahapon sa so, 5.4 pesos okay tapos mm wait lang mm 5100 red okay so base dito guys Ayan. So, nag-pull na nga, ano? So, we have here the pullback. So, pinush upside. Push, push, push. Hanggang 5.19 pesos. Ayan. Pero hindi na sustain, ano? Mas nanaig yung mga bears. Ayan. So, right now, siya ay pull no? Ayan. So, sa part na to, ang sabi natin, ang support is dito. So, 4.48 pesos, ano? So, we have here first and second. Second touch, ano? Ayan. Mm. Right? So, doon ano natin, strong support for MM. Tapos, dito kay RSI. O, oh, yun. Nag-flip na, ano, kasi... Okay. So, masyado nang mataas si, eh, ano si RSI. Ayan. So, possible sa part na to, support. Let's see, ano? Ayan. So, pwede to, support. So, kung hindi mag-hold dyan, ayan. So, dito na. Right? Ayan. So, we have here series of touches. We have 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. So, so kung ano nga siya, hindi mag-hold dito. O, ayan. So, syempre, dito na yan. O, dyan na siya pupunta, no? O, ayan. So, tingnan natin bukas. Tapos, kay MACD. So, print out na ng ano to. Lower high na, guys. Okay, so medyo delikado na to, no? Nag-print out na ng lower high. Take note, lower high. No? Ayan. And sa part na to, so binuhusan na nga po. So, ang support is here. O, ayan, support yan ngayon, ano? And yung next support, pagka hindi nag-hold here sa part na to, 1, 2. So, syempre... Dito na yan. Dito, guys. Yan. Hmm. Okay. So, wala pa sa may... Ano natin? Ano? Sa may strong support. CMM. Next natin, si PHR. PHR. So, kay PHR naman, ah... Uh, Oh, ayan. So, nare-reject, guys, si PHR, no? So, we have here, Iberish Candle. Di ba? So, sa part na to, ang support is na sa... Wait. Ayan. So, medyo makapal, eh. O, oh, ayan. So, dito, guys, malapit sa 2.65 pesos, ano? So, we have here, series of touches. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, ano? Ayan. 2.65. Ayan. So, malapit dun, guys, ano? Kasi pagka sinabing support and resistance, hindi lang siya sa i isang price na katoon. So, meron siyang certain range. Kumbaga, ano? Ayan. Tapos, so, sa part na to, is still, ano pa rin sya, Still in downtrend pa rin, guys, no? Kaya don't expect too much dito kay PHR. Ayan. So, without hype. O, oh, ayan. So, eto ang katotohanan, ano? Ayan. So, without hype to, ano? Siya ay in downtrend since 2017. Series of lower highs. Ayan, o. Oh. Diba? Pababa yung kanyang price. So, dapat kung talagang bullish, si PHR is pagbe-breakout yan sa ating downtrend line, guys, no? Eh, since wala pa nga, yo, O, tas binubusan pa nga yan. So, let's see na lang, ano. Tapos, sa moving averages, 50. Okay, so, malapit dun sa may, ano natin, support. 100 yun din, and 200, ayun. So, hirap siyang makapanek sa 200 day moving average, na? Ayan. So, possible nga, mag-pullback muna tayo kasi hindi siya makapanik dito sa 200, eh. Hirap pa, na? Ayun. Tapos, kay RSI, series of lower highs, High, lower, high, lower, high. Ayan na, so hindi nakapanik dito sa may resistance. Mahina yung kabig niya, no? Ayan. So, sa part na to, support is here. It's possible dito, no? Dito, here. Okay. So, tingnan natin kung mag-hold sa part na to. Right here. Diyan. tapos KMC D So sana masustain, sustain ano kasi mahilig din to sa fake outs eh ay no fake outs So dapat supposed to be bullish crossover pero kaya ano nangyari bumaluktot pababa di ba Eh sa part na to since kung papansinin natin, is still higher high naman siya sa may histogram, pero it doesn't mean na hindi siya pwedeng fake out, no? Ayan, so possible din. Ayan. Since siya ay nare-reject dun sa may 200 day moving average. Hirap eh. No? Tapos dito naman sa volume, so dapat may volume yung ating analysis, ano? Kasi pagka volume guys, hindi ano yan. Hindi convincing kumbaga. Okay. So sa part na to, binubuhusan pa rin. Walay ito. no? Ayan. So hindi nakapanik guys. Doon sa may sinasabi nating breakout area. Ayan, no? Si breakout area, no? So, hindi siya nabasag. Okay? So right now panalo yung mga bears o, Ayan Save natin Let's see bukas ka na yung mangyayari Kay PHR na no? Next si HLCM Okay so marami din Nagpo-post about dito eh HLCM eh no Okay So sa part na to kung papansin natin pare-pareha sila no almost pero hindi naman lahat no so yung karamihan ng mga stocks is nagko-consolidate right now so bakit okay so mamaya ano natin yan malalaman natin yung kay PSEI ano ayan, ayan, kasi parang meron siyang ano eh meron siyang gap no? Gap up na hindi pa na fill So baka 'yun yung isang reason kung bakit nagko-consolidate yung mga stocks ngayon. Ayan. So mamaya i-confirm natin ano. So dito kay HLCM bearish ano. Ayan, so nag-pull dito. Pinush pero wala eh. Ayan, no. So ano pa rin ano, strong yung selling pressure. Okay, HLCM. So, ang support natin is here. Sa so 6.27, ano? Okay, so malapit dito guys. 6.27. And sa part na to, moving averages, 50, malayo, 100. And 200. So, ayan. So, medyo malayo pa sa katotohanan to, no? Ayan. Pero possible this part is accumulation phase. Ayan, kasi sideways na siya. Right? Ayan. So, let's see na lang ano. Bukas kung siya ay mahuhulog dun sa may support natin. Tapos, uh, Okay. Sa RSI Okay support siya ngayon, ano? Ayun, no? One, two, and hold. So, pagka hindi nag-bounce, okay, ano na tayo, sa second support na, dito yun, guys. Right here. Okay? Ayun siya. Tapos, kay MACD, series of higher highs pa rin, pero, binuhusan na eh. Ayun, no? Oh. 'di diba? Binuhusan na, guys. Okay, so pinush lang upside pero wala talaga eh. Mas malakas pa rin yung mga bears, na? No? At tapos dito, ayan sa so, may volume naman, support din siya and pagka hindi nag-hold, okay, so meron tong kakalagyan. So medyo malalim 'to, no? Base dito, okay. Ayan next support is here dito sa part na to ayan okay next natin si MRC ayan so ito yung mga stocks na trending eh no wait lang H HLCM tapos MRC Okay. So, okay, sa part na to pull back. Okay, so hindi nag-hold sa may support, no? Ayun, no? Right? So, hindi nag-hold, guys. So, base dito, okay, maghanap tayo ng support. Mas malapit na support, guys, ano? Ayan, sa so possible dito, no? Ayun, no? Around here. Ayan. I-adjust natin. Ang support is na sa 0.4477, ano? Ayan. So, so, malapit dito, guys. Sa part na to. Hmm, ayan. So, tingnan natin kung mag-hold dyan, no? Bearish, eh. So, pare-pareha sila, no? Nagpo-pullback, guys. So, meron ding ilan siguro na umangat yung presyo. O, ayan. Bearish. Dito kay uh, RSI. <coughs> lower highs. Diba? Eh, no? High, lower, high, lower, high. So, bearish. No? Support is medyo malayo pa. O, ayan. So, dito yun sa so may black line ano tapos schema di bearish crossover so medyo delikado to guys take note bearish crossover ingat ingat na lang ano and sa part na to parang ano siya parang bearish divergence ano so we have here high tapos lower high right tapos sa price action, high, higher high. Okay? So, possible bearish divergence. Ayan. Tapos sa volume, okay? So, so sya ay bumalok na ano? Nakabalok na siya. Ayan o, oh, ba diba, nakabalok na guys. So on support is here, So previous high niya and so dito support. Next natin is MRC M MAC. Ayan. So we check natin, we check natin to. <coughs> MAC so alright spinning top guys so possible reversal pattern ano ayan spinning top so ang support is here sa so, 7 pesos ayan tapos uh, ano moving averages 50 malayo 100, malayo. 200, ayan. So, malapit na siyang mag bullish crossover, no? Ayan, no? Cro crossover, ano? Or golden cross. Ayan, no? Okay. So, malapit na, guys. Pero, take note. Siyempre, this part is kasama talaga, yan. Yung pullback, no? Ayan, sa bull run kahit bull kahit bull run yan, guys meron pa din yung pullback tapos cloud yeah, sideways and take note guys okay? kung papansin ninyo o oh, ayan Napataas na yung trajectory ng no cloud diba hmm So, sa part na to, na-reach na guys yung sinasabi nating resistance, right? Ayun o. So, we have here 1, 2, 3, 4, and 5. Hmm. So, medyo ano na siya, no? bumabaloktot na guys. Ayan. So, medyo ano to. Medyo ingat-ingat na lang. Tapos, dito, lower high na. O, ayan sa so, na guys. Lower highs na yung mga nakikita natin ano? Ayan, no. Sa so, histogram lower high. Delicate siya. Tapos volume, mm -hmm. O. Oh, nag-flip na. Right? Ayan, so medyo ano na lang, ingat-ingat sa pagbili, no? Baka maipit. No, ayan. So, So, ang support, eto, ano? 1, 2, and possible dito mag-hold. Ayan. Kaya minsan, guys, mahirap yung medyo, ano, ano? Yung masyadong greedy. Yung atipong profit na ng 80% tapos ay pang magbenta. <laughs> 'Di ba? Sa so, halip na profit na na 80% tapos biglang binuhusan, biglang nawala, no? Ayun. So, dapat meron tayong plano. Hindi puro grid ang, ang pai rally natin. Wait lang. MAC tapos tech. So, check natin si tech. Ayan. So, trending din to eh. Wait lang. So, eto naman, nag-pullback na rin. So, syempre, ang support is nasa 6.3, ano? Ayan, so, malapit dito, guys. 6.3 pesos. Ayan, so, tingnan natin kung mag sa part na yun, ano? Na? Pero, o, oh, ayan. So, ano to, eh? fresh breakout to, eh? si Tech, ano? Ayan, sa kanyang downtrend line since January 2020 series of lower highs 1, 2, 3 and breakout no? tapos sa moving averages 50 malayo 100 ayun so medyo malapit na ano? Ta tapos si 200 ayun so hirap makapanik so ayun ingat ingat na lang muna So, ayan. So, medyo, ano to, pullback nga sila, no? Okay, pare-parehas, guys. Pullback. No, ayan. So, ito naman, since overbought na, o, oh, ayan, kaya nag-flip na pababa, no? So, ang support natin dito is here. Support, eto. Ayan, support na to, no? Ayan So we have 1 2 3 And possible dito 4 Ayan Tapos Kay MACD Lower high na rin Okay Pare-pares Ng pinapakita No Okay Lower high na sa histogram Ingat Ingat And sa part na to Nag-breakout nga Pero bumabalik Okay Ayan. So, tignan natin mag-hold, no? Let's see. Hmm. Ayan. Ayun, no? Nag-flip ulit pababa. Tapos, next natin si PLC. Ayan. So, marami din nagpo-post. Ah. Nagpo-post dito, eh. About kay PLC, ano? So, i-check natin. Why? bakit So, based dito, so we have here retest pero doji candle, eh. O, ayan. Tapos, nasa resistance, no? So, sa part na to, so, wait. Ayan. So, much better kung sa may support, no? O, yan. So, pag nag-pull back, possible dito. Sa so, 0.37 or sa minor support here. Ayan. So, dito, guys. Oops. Napindot. O yan. So, dito, guys. Sa 0.4. So, ayan. So, we have 1, tapos 2. Ano? Ayan. So, malapit dun sa 0.4. Minor support kay PLC. No? Pero, kung papansinin natin, oh, ayan. So, basag na yung kanyang, ano eh, downtrend line, ano? Since 2017. Oh, ayan. Tapos, sa moving averages, 50, malayo, 100, tapos 200. Ayun. sa so malapit na rin itong mag ano, no? Golden cross, guys. Pero, take note, sasabihin natin ulit na hindi porket na golden cross is wala ng pullback na mangyayari, no? So, ano lang yun? So, kasama lang yon sa talagang plan, ano? Or sa ah, talagang galawan ng mga stock. Yung pag-pullback. Ayan. Tapos, cloud. So, sideways. Tapos, pataas na rin yung trajectory na to, ano? Ayun, no? Okay. So, pataas na. And, uh, here, sa ating RSI so overbought pero based dito wait lang so i-check natin kung saan siya napipinch off dito ba o dito o ayan so dito guys around here sa 80 ano ayan, so malapit ng marich Okay, so pagka nabasag yan, ang next target is eto na. Si 87. O yan, si 87. Ano? Tapos kay MACD. MACD natin. Higher high. Okay. So, still, ano pa rin siya intact. Pero take note, si PLC is nasa resistance na. Ano? Ayan. Tapos, volume. Okay. support, eto. Ayan. So, ayan. Pagka nag-pull back, eto support natin. Ayan. Let's see, ano. PLC, tapos next is KPPI. Okay, so trending din to. KPPI. So, bakit kaya? i check natin bakit kaya So based dito kay KPPI so we have here a nice green candle ano Okay so parang ano siya maruboso candle so almost walang wick sa taas at baba na Pero right now siya ay nasa resistance O so, ayan Okay? So, pagka nakapanik, so, ang target price na natin is here. Ayan. So, dito guys, ano? Sa 7 pesos malapit, ano? Ayan. So, tingnan natin. So, pagka naman hindi nakapanik, so, on support is nasaan? Ito. Ito ang support niya, guys. Support. Ayan. So dito sa part na to 5.75 pesos no. Ayan. Series of touches 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9. Hmm. Support. Tapos sa moving averages 50 malayo, 100 malayo, 200 ayun. So, this part is 200 pala ito. No? Ayan, no? Okay, pagka na-sustain yan at sinundan pa ulit na isa pang bullish candle. So, medyo, ano na to? Medyo okay na to, no? Ayan, pagka ganun. Tapos, kay cloud. Okay, so medyo nag-flip na rin to pataas. Diba? Ayan, so good sign to. Pero take note, dapat masustain to, no? Ayan, so mag-hold siya rito sa may taas ng 200-day moving average. Tapos, KRSI, mm, okay, possible din, ano? Oops! Hindi naman siya double tap. Pero, okay. So, pwede na rin natin consider na double tap ayun so tignan na lang natin kung siya ay mabevaidate no o, ayan tapos magdi higher highs bullish so sana mas sustain ano and volume oh ayan so maraming ano dito maraming sumakay guys no oh ayan so based dito sa chart natin Okay, so breakout na siya eh. Ayun oh, breakout. Right, ayun oh, breakout. Nice, no? So pagka nag pull back eh dito, no? Diyan. Next natin is KPI tapos video. BDO. BDO. Ayan. Wait lang. BDO. So, sa part na to kay BDO, wait. Okay. So, we have here strong bounce, no? Ayan. So, nag-hold nga doon sa 93 point something pesos, ano? And sa part na to, ang resistance natin is na sa 96.7 ano. Ayan, so tingnan natin kung makakapanik dun guys. Hmm. Ayan, so pwede natin ano yan. I-adjust ng konti ano. Hmm. Ayan. So pwede doon nga. Sa so, 96.7 pesos. Hmm. Ayan. Pero still sideways pa rin to ya. Right? Since nung COVID crash na. No? And sa so moving averages, 50, 100, 200. And so medyo hirap pa to. Bakit? Kasi wala pa sa may taas ng 200. Okay, wala pang breakout. Cloud. Medyo sideways na. Okay, so looking good na. No? Tapos medyo pataas na rin to. Si Cloud ay no. Ayan. So, tignan natin. Let's see. Tapos, dito kay RSI. So, nag-flip na siya papataas. Okay. So, dapat mag-print out siya ng higher high, no? Ayan. So, tignan natin bukas. Let's see. Tapos, kay MacD. higher high. Good, no? So, sana ma-sustain. Ayan. Tapos, volume. O, ayan. So, binasag na yung resistance nya. Ayan. So, let's see kung makakapanig pa ulit dito, no, sa next resistance. Dito, guys. Dito. O, ayan. Next natin, si all HC all hc ayan so tingnan natin to kung bakit trending hmm kaya pala kaya pala trending ano ayan so from 2.77 or 2.8 naging 3.09 nice rally ano so sa part na to new trend na siya eh, no? So, ang resistance is nasa resistance na to guys. Ayan, resistance to eh. So, pagka nakapanik, ang next target is wait lang. Eto. Eto. Dito. Ayan. Support support natin strong support dito ayan so ayan so based dito on support natin sa 2.9 pesos ano so dito series of touches 1, 2, 3, 4, 5, 6 tapos breakout so pagka di nakapanik syempre pullback muna tayo sa may support dyan no? So, pagka nabasag yung resistance, ang next target is 3.35 pesos. Okay, malapit dito guys. Ayan, sa so may area na yan. Ano? Okay, yan. So, sa part na to guys, since Okay. So sa part kasi na to kung papansinin ninyo, Markdown Pace to eh, no? Markdown Pace Okay So, yung part na to is Distribution Pace Right? Ito Distribution Pace, tapos Markdown Pace Tapos Accumulation Pace, right? And Right now is Markup Pace, no? Diba? So, saan ka bibili dyan? So, dapat sa markup phase na. No? Ayan, para talagang kikita ka. Hmm, ayan. Tapos, sa moving averages, wait lang. 50, 100, tapos 200. Bullish crossover guys, or golden cross. Ayan, no? si 50 day at si 200 day moving average is nag crossover na nice no this is an uptrend no tapos kay cloud good o oh, ayun no ba diba, pataas yung trajectory ni cloud ayan so this is the markup pace no kay all hc tapos dito overbought right Ayan. so tingnan natin kung makakapanik pa no? tapos kay MACD so possible bullish crossover okay so tingnan natin kung masusustain na ano? tapos nag flip na si histogram from negative to positive from negative to positive ayun no? ayun hindi lang halata kasi maliit oh ayan ayan oh no? ayun di ba tapos kay volume so grabe volume na to talagang breakout eh no so breakout dito guys breakout nice ayan so tingnan natin kung makakapanik pa bukas so last two na tayo CHP CHP Wait lang. CHP I Hide muna natin, hide hide. Okay? So sa part na 'to, hirap na ding makapanik So ang support natin is na sa 1.67 pesos. Okay, malapit dito, guys, no? Sa so may black line Around here Ayan Tapos sa moving averages Okay 50, 100 200 okay, Ayan So This part is Markup pace na yan guys Right Ayan, kasi bullish na 'yo. Nasa taas na nung 200 day moving average. Ayan. Tapos kay cloud, hindi hmm, ba? 'Yan pataas na yung trajectory. Tapos dito naman kay RSI. So hirap maka guys. Mm, ayan. So on support is that's so possible dito meron tayong support dito sa part na to no diyan mm ayan so tingnan natin diyan ano series of touches 1 2 3 4 5 6 and possible 7 Tapos, kay MACD, Higher high, pero binuusan na. Ayan. So, tignan natin kung magpiprint out na to bukas ng lower high, ano. Ayan, sa histogram. Tapos, dito naman sa volume, wala. Wali. Hindi makapanik, oh. Tap out, na, no? Tap out siya. So, on support, so, parang meron tayong trend line dito, no? Ayan. So, trend line to guys. Ayan. So, dapat mag-hold. We have 1, 2, 3, 4, and possible dito 5. No? Ayan. So, tignan natin. Sell off siya ngayon. Tapos yung last. Okay. So, ang karamihan is pullback, ano? mga ano mga duguan so bakit kaya duguan so tingnan natin si PSEI so pagka ano to pagka duguan to so eto ang dahilan medyo hindi naman ano oh, ayan so sa part na to parang nag hold pa nga dito eh So pagka hindi nag-hold at binuhusan, take note guys, meron tayo dito'ng gap up na hindi pa na filled No? Ayan. So pagka hindi nag-hold, bang dito 'yan. Ayan. So what if naman kung mag-hold? Eh, 'di syempre rally yan pataas, no? Ayan. Tapos sa ating moving averages it's pretty obvious ayan no golden cross no ayan tapos uptrend na nga tayo kasi pataas na yung kanyang cloud pataas hmm. di ba so sa part na to guys what do you think So, karamihan ng mga stocks is nagpo-pullback. Maybe possible kay dito, no? So, baka maybe lang na merong sasabay, no? Gustong makasa po if ever na magse-sell off. Ayan. So, tignan natin. Let's see. And sa part na to, overbought pa nga siya eh. Ayan, no? Medyo delicate sa pagkaganyan, ano. Overbought. Tapos, lower highs naman dito. Medyo delicate, no. Ayan, no? Series of lower highs. kaya, Ingat-ingat na lang muna, ano. And here, sa part na to, medyo nag-bounce pataas. So, tingnan natin kung masusustain bukas, no. Ayan. So, I think tapos na tayo for the top trending stocks. And, let's see kung makapag ano pa ako ulit mamay. Makapag a video pa ako no? ngayon sa mga pahabol stocks. Yan, so, medyo busy. So, see you sa next video. Bye-bye.